Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Ayan, tugutin ni sabgon ninyo na mga ina sa katahuran niining mga orasahan. No? Kumusta mo sa ating mga kabisyo? Ayan, kumusta po ang ating araw ng Huwebes? Dami ba nating nagawa ngayon? Yawards, no? Ayan, at hindi lang yung mga nagawa, no? Pati rin yung mga palpak. Maganda din yung may mga nagawa kang palpak kasi meron ka pang panahon, no, para baguhin o kaya baka naman ito straighten up sa mga ginagawa mo, sa mga nagawa mo, no. Meron pang Friday po mga kabisyo, no. Ayan. Anyways, welcome once again sa ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Ayan, at ganun pa rin, no, ang programa po natin mga kabisyo. May madalas tayong sinasama natin, no, yung mga nung araw. Alam mo nung dati. Ayan, kaya pabor to sa ating mga uncle at saka sa mga ante. At hindi lang yan, no, mga younger generation, no. Kaya pwede ka rin dito sa ating programa kasi naman, no, kahit papano abay mas lalo mo pang maiintindihan ang mga may edad. Sabi nga ng mga may edad, no, wag lang daw tawagin silang matanda, no. Pag matanda kasi sumasakit yung kanilang likod. Kaya tama-tama, may edad lang. Ngayong gabi po mga kabisyo, no. Ayan, eto po yung pag-uusapan natin, no. Ang tungkol po sa gabi. Ayan, alam na po natin yung mga kabisyo, no. Pag sinabi mong gabi po, ayan, basic na po yan. Kailangan pa bang i-memorize yan pag gabi? Panahon sa pagpapahinga, di ba? Panahon sa pagpaparelax, panahon sa pagtulog, di ba? Oo, pero dati kasi yun lang talaga yung ginagawa po natin. Pero nag-iba na kasi ang panahon ngayon po mga kabisyo, no? May trabaho na yung gabi. Halimbawa, ikaw call ngayon, no? Habang nasa biyahe ngayon. Siyempre, yung gabi mo naman, panahon sa paghahanap buhay. Awards, meron din tayong mga call center agents na nagtatrabaho sa gabi. Sabi nga nila, call, mas okay pa yung gabi kasi hindi nga mainit, di ba? Pag umaga, hapon, nako, grabe, ang tindi ng init ng panahon. Kaya, mas karamihan po sa atin mga kabisyo, pag walang importanteng lakad po sa araw, mas gugustuhin pang magmukmok sa kwarto. Oo, kasi mainit nga baka mangitim pa. Ayan, shoutout po sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila. Maraming salamat at kayo'y nakatutoy. Ayan, sa ating mga kabisyo dyan na nakatutoy. Oo, nasa bahay ka man o kaya nasa lansangan, nasa opisina, isang pasahero, magandang gabi po sa inyong lahat. At tama-tama kasi sabi ko nga, ang gabi ay hindi lamang isang panahon ng pagpapahinga at pagtulog. Ayan, eto pang isang halimbawa ng kahalagahan po ng gabi. Ano ba yan mga kabisyo? Eto, social na pag-uugnayan. Alam mo yan? Ito yung para sa mga maraming tao, no? Ang gabi po ay panahon ng pakikisalamuha at pagsasama kasama ang pamilya at kaibigan. Kagaya ngayon, ikaw ngayon, no? Siguro katabi mo sa kwarto ngayon ang iyong asawa. Kaya yung pamilya, ano ba? Ito yung oras na sinasabi natin na magkipagkwentuhan, kumakain, pero yun ang sinasabi natin na isa lang tong dahilan po mga kabisyo. Kasi nag-evolve na. Naalala ko lang nung araw, no? Pagdating na ng alas 6 ng gabi, ayan, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Dapat nasa bahay na. Ngano? Ano bang gagawin? Mga G. Oo.
mag-ampo ba, magdadasal yan sila. Ewan ko lang kung nagagawa pa ba ng mga younger generation kasama ang mga uncle at saka sa auntie. Ganun po yun, no? Pag wala ka pa sa alas 6 sa gabi, siguradong Lucy-on! Yun ang imong kigol. Ngayon, wala na, no? Ay, wala na. Kahit saan ka man dyan, di ba? Pero yun nga, mga kabisyo. Kaya naisip ko magandang pag-usapan to, no? Yung gabi naman, no? Ano bang pwedeng gawin sa gabi? Ano bang iniisip mo dyan, Cole, ha? Ano bang pwedeng gawin sa gabi? Marami! Oo. Hindi lang sa pagtulog, pagre-relax. Marami pang pwede. Oo, siguro isa doon. Ikaw, Cole, ngayon nga nasa biyahe. Ayan, pwedeng gawin. Maghanap buhay, di ba? Oo, kaya naman, ano bang pwedeng gawin? Maliban sa maghanap buhay, siguro magtambay, di ba? Tambay sa tabi ng daan habang binabantayan yung crush mo. Pauwi galing sa kanilang trabaho. Pambira naman. O kaya mag-aabang sa bintana. Oo. Saan bintana, Col? Bintana ng kapitbahay. Bakit? Sniper. Okay, basahin na po natin mga kabisyo sa mga nag-post sa ating fanpage, no? Sa Totoy Bato Official, ang meron doon ay mga pwedeng gawin sa dilim. Marami dyan, no? Naalala ko lang nung araw po mga kabisyo, no? Pag sinabi mong dilim, alam mo yung mamayli, di ba? Sa mga younger generation siguro, hindi na masyadong naiintindihan. Pero alam mo yung baile, yung disco sa barangay, yun yung panahon na nanulong, no? Pupunta doon sa kapitbahay o kaya sa kabilang barangay at magbaili, magdisco. Yun yung isa sa mga pwedeng gawin sa dilim. Ito sabi ni Lizel Borado, magtago-taguan, Toy. Oo, tama-tama. Salamat sa pag-aalala mo sa akin. Itong tago-taguan o piyunganay, no? Sa gabi. Nakakatakot nga. Baka naman yung katabi mo, multo. Pero ito yung mga gawain dati. Mga younger generation yan. Hindi na to. Wala na yung tago-taguan eh. Laro na lang ML. Sabi ni Jack, mag-inom umay, Toy. Oo nga naman. Pwede. Ano mang umumon. Yung kahit ano. Sabi ni Abner Yulalio, sa dilim, nagsimula ang lahat bago magpaliwanag. Bakit? Dadalhin sa kawayanan? Sabi naman dito ni Ronnie Flora, kumain ng balot. Ayun, tama-tama, no? Kumain ng balot. Ang sarap ng balot, no? Lalong-lalo na yung numero, 18 days, no? Yawards. Ang sarap nun, mga kabisyo. Sabi dito ni Uncle Dagol, magduwag panit, Col. Paano ba yan nilalaro yung balat, ha? Ay nako, Col. Agnes Cancino sabi, nanakop og manok sa puno. Ito yung mga sniper na mga manok sa puno, no? Ewan ko lang, no? Di ba, Col? Ayan, pag yung kapitbahay mo maraming manok at ikaw may puno ka ng mangga siguro. Wala nang batugan ba? Wala nang matitirhan yung manok ng kapitbahay. Wala nang puno doon sa puno mo. So pagdating ng gabi, ay mag-ukoy-ukoy ka dito, no? Babantayin yung manok. Pag nandun na, ay sikop na. Meron ka ng pang-ulam kinabukasan. Yawards. Ay nako. Ayan, at siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating FB Live sa Love Radio Manila page. At hindi lang po yan mga kabisyo, no? Ang ating mga music na magaganda. Tuloy-tuloy po sa radyo sa 90.7 Love Radio. Kini pa rin ang inyong Uncle Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Yaward, so nakatutoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!